Hi guys, so ayan, nandito na tayo ngayon. Ito yung Tutuban Center. Bali dito tayo guys sa may Lainay Street kasi bibili tayo ng sapatos. Ito yung situation ngayon ng Divisoria. Ito yung Tutuban Center. Bali dun tayo sa may side na malapit sa may Divisoria Mall. So ayan. Ang date ngayon is December 7. Ayan, wala pa gaanong tao kasi umaga pa lang guys. Meron na ako nakitang mga crop top po. 2 for 150. Uy, ang ganda ng sapatos nito. Oh. Ma'am, magkano dito saan? 500. Wala. Magkano yung last price kuya? 39. Kuya, may Yung size cute na kasi, naman oh. yung mga 36. Hanggang 500 lang po. Marlas 8 yan. Ayun yung tag 250 kuya, yung pangbata. Saan po yung Yun ordinary, walang tatak. Ito, nakabox walang kasi ito eh. tatak. Gaganda oh. Ganda. Mga Pati din nakabox to kasi kuya. ito, eh. 500. Oo nga. 580 yan. Ang ganda ng nila oh. Tingnan ko yung 250 kuya. Pinakamalaki natin size 36 cm. Ay, ito yung 250 kuya. Gaganda rin pero walang tatak. Ay, ang cute din nito oh. No! Iwaray mo nga yung girl at Yung mga to, a girl at boy. Okay, Ang cute wait lang. naman nito oh. 250. Isang 36, isang 37. Oh my God, paano ko Tayo milaya sa mga meron dito to 200. Ang gaganda. Mga maraming shoes. Ito 200. Ayun guys. May 160 cotton pandex. Terno. Ayun yung 999 mall. Ikutin lang muna natin. Ayun yung mga silsila. Mga pangbalot. Hinahanap ko yung yung pinagkuhanan ko ng sapatos nun. 3 for 120. Family house. Titingin din ako ng gift sa mga bata. Oh, gaganda ng mga for 150 na bra. Uy. Sale. 6 for 50 pesos. Uy, ang ganda ng crop top oh. Uy, ang gaganda. For video pa lang kuya ha. 5. Ano na siya, 5 feet. Ang ganda. Cute. Meron na yung mga price. Ayun, 4 feet, 1,1, 5 feet, 1,8, 6 feet, 3,000, tsaka 3,870. Cute naman nito. 3,500 lang siya. Ang ganda. Kasama na po ba to sir? Uy, kasama na. 3,500. Ganda. Bongga naman nito. Ito yung mga gusto ko ng Burberry. Magkano kaya ganito? Magkano po yung dress nyo na Burberry po? Yan ma'am, 380. 380. Ang ganda ng tela. Parang chalis po na, sir. Opo. Oh, chalis. Ang cute. 380. Yan yung gusto ko na. Same lang po ito, sir. Opo ma'am. 380. Ganda. Mga dress. Mga Burberry. Ayan, may mga bumibili. Uy, cute naman. Magkano ganito mo, be? 280 hanggang 280. 250 hanggang last price. Video ko lang, ha? Ayan. Pati din dito, be. Gaganda ng mga short ni Ato. 280 hanggang 250. Ito naman, 2 for 150. Video ko lang, sir, ha? Para makita ng mga viewers, pupunta sila. Tawa siya. Magkano ganito mo? Ito na yung last price, 150. Pag isa lang, 80 pesos daw pag isa lang. Ayan, sa mga mahiling mag-crop top. And then, ayun, 2 for 180. Pag isa lang, 100. Cute. Bait ni kuya. Ito yung mga uso-uso ngayon, no? Magkano kaya ganito? Hello po. Uy, ang ganda naman nito. Magkano yung mga ganito pang bata? 500. 500. Oh, maganda kasi yung, para siyang BKK ba yun? Ganda ng tela. Same lang din dito, te. 450. 450. Pag ganito, wala nang bawas? 430 lang. Hanggang 430. Ganda kasi ng tela nyo, oh. Diba? So, dito naman tayo sa mga bilihan ng sapatos. Dito ako nag-vlog nung nakaraan, guys. Tayo. Pwede mga pangregalo. Katulad niya, no, sa mga naghahanap ng mga panglalaki. This is
100. Mga Adidas, 100 pesos. Mga bags, may 150. May 150 na sapatos. Oh, yan na, yan. Christmas sale, 150. Ito yung binili ko. Tuyo. Tuyo. Uy, mahal doon sa housing. Ano, tuyo. 150. So, Maganda. 380. 300. Dito tayo may mga pipe. Mga pang bata po. May mga boots na pang bata po. Ito magkano po ulit nito? Ito daw 450. Pakita ko lang yung design. Ang ganda, oh. Yung ganito ma'am is 500 po, no? 380. Hanggang 380 po ito. Ayan, 380. Bagay ito kay Dariela. Cute. That is 380. Yung mga ganito. Ganyan. Lagyan na lang. Kumpilan si Dariela. O, dito naman, 100. Diba? $380 naman dito. Mga pangbata. Magkano naman yung mga pangbata po? 380 din. Ah, 380. Pasok ako, mama. Pangbata. $380. Wala kang white na ganito, ma'am? Ay, ito is Skechers. 250? 380 yun. Ang cute ito, oh. Pero itanong ko kung anong size. Dito naman is super sale 180. Ayan, oh. Na-vlog ko na ito nung nakaraan. Ganito sana, Ayan oh. yung black. Pero naghahanap pa ako ng mas bongga. Meron na siyang ganito, eh. Itong white sana. Ito, oh. Cute lang combination niya. Tingin pa ako. Hanap lang ako, te, ha? Ano kaya magandang design? Ito ng yellow. Walang white na ganito. Ibang design naman ito. Meron kasi siya. 150 naman dito. Medyo mas mura. Ito. Kuha ako ng pagpipilian ko. Sir, may size 31. Size 30 lang po. Ay, cute. Ito. Love it. Size 30 lang po. May mga iba't iba din silang design. Ito, oh, may blue, may pink. Oh, meron din silang ganyan. Ang gaganda. Oh, nandiyan ako. Size 30 po. Yes po, ma'am. Ito si Ma'am Maganda. Size 30. yung dalawa. Grabe talaga dito sa Divisoria. Sobrang mumura ng mga bilihin. Ganyan, no? Anong tawag doon? Yung uso ngayon? Kalimutan ko na. Cross. Magkano yung ganyan? Sir, yung ganyan. Ay, sa kabila. Ito lang sa inyo po, no? Nung blinag ko to, ang daming pumunta dito ng mga customer. Oo. Ito naman, 450. 220. Dito ako nag-vlog nung nakaraan, guys. O, 400 na lang to. Ang ganda. Ay, tingnan niya ako ng ay. Ay, 550 ata. Wait lang, tanong ko lang. Tapos, kuha ako nito, ha? Ay, nasaan na yun? Mukha pong size. Ano po ang Ay, kumuha siyang size. Ito, 400. Yung ano, ma'am, yung nasa taas, yung 450, ma'am, no? Alin po ba? Pag malaking sukat po yung 500 po. Ayun yung 500. Ito 450 lang. Dito 550, 400 dito. 400 dito. May bawas pa dito, ma'am. Yung bawas. Mga presyo na kasi talaga. Kasi kukuha pa naman ako ng isang Wala na. Ay, nandito pala eh. Ito, nasa harapan ko pala, ma'am. Thank you. Marami.
Size 30. Pagkaano, ma'am? Size 30. Wala nang bawas yun, ma'am. Yung mga... Pinakapagipin lang talaga. Kasi, ganito yung nabili ko nung nakaraan. Alam mo, ma'am, nung nag-vlog ako dito, ang daming viewer na pumunta dito. Kasi nasa 20k views na tayo nun. Daming nag-PM kung saan to. Sinabi ko sa may Iyali. Oo. Itong kulay ko. Ayan si ma'am. Kala ko, ikaw may-ari dito, ma'am. Humble si ma'am. So, may 380 sila. Then, mamaya i-vlog ko ulit yung 380 na doon. So, ay, ito yung mami. Halak. Ay, wala na kaming ganito, mami niya. Ay, wala na. Wala na kaming ganito. Sure ka? Laki kasi po sa kanya. Kahit 31. Wala na. Kunin mo na lang yung pares nito. Posible naman kung walang pares yan. Meron. Ang cute kasi nito o bagay ni Dariela to. Yes. Ang nawawala naman ni Cinderella. Nasa 500 pala ito. Ganda kasi niya. Pang-ramp pa kasi ni Dada. Pang-ramp model kasi niya, ma'am. Kaya to. Ay, yung ganun, ma'am. Yung medyo half na ano. 500. Same lang din sila. Yung malalaki sa taas, may pala. Ay, bale. Ano kayo mas maganda yan? White or black? Malaki pala to. Dito naman yung pinakita ko nung nakaraan, yung tag 380 nila. Ang gaganda, oh. Oh, cute. 380. Ganda kaya. Ang cute nito, oh. Meron pa kasi sapatos si Dariela, eh. Papatahi ko lang yan. Cute naman nito, oh. O, dito naman, 380 daw. Sige. Pink. Masyadong girlalo. Mas maganda pag white. Cute din to, oh. Pero sa gilid lang siya. Sa gilid lang siya. Pero maganda na rin. 380. Kita pa ako. Maganda kasi may ganito, no? Yung mga yan, wala. Ito, maraming bumibili sa'yo nito. Walang kulay, ano? Akit, tingnan ko yung isa. Ito, medyo ano yan. Ang babae ba yan? Ang laki naman. Hindi mo sa isa sila. Tinan mo ako ng ano to. Or mas maganda white. White na. Maganda talaga, white. Kasi ano eh, pwede mo i-partner sa lahat. Sa lahat. Sa palda, sa short. Kuhanan mo ako ng size 7 ba yun? Size 6. 37 na. So yun, bali nagpakuha ako kasi papasukat ko yung size 7. 37. Si ate, nag-aantay. Nag-aantay sa akin. Pakuha ako ng size 8 kasi sobrang ano. Pero ang ganda nun ng orange. Akin nga na yung pakita ko sa kanila. Opo, yung orange. Tingnan nyo yung orange, guys. Ang ganda. Oh. Ganda. Nagagandahan kasi ako. Pero alam nyo, yung white kasi is ano siya. Pwedeng partner sa lahat. Ala, nagagandahan talaga ako. Di ko alam kung anong kukunin ko. Ito na yung Laia Commercial. Ate, bag nyo natin. 20 lang. Bali, bibili naman. bag nyo na. Ito lang po. Bibili naman ako ng pangregalo sa mga kids. Ayan, oh. Good. Bebenta natin. Mga dress din doon, guys. Mga pangbata. Ay, ang ganda ng dress.
Magkano ganito mo, ate? May garter sa likod. 400. 400. 400 daw Marami yan. yan, te. Sa mga naghahanap ng mga pang-OOTD. Oh, yan. Terno. Dito na tayo ngayon sa 168 Shopping Mall. Bali dito ako, guys. Oh. Dito yung mga bilihan ng mga ano, kung gusto niyo mga tingi-tingi. Tapos dito naman tayo sa may shopping. 168, medyo may mura din dyan.